Mahabang pila ng mga sasakyan ang naabutan ng news team sa magkabilang bahagi ng Apalit, Pampanga at Kalumpit, Bulacan border. 30 hakbang lang kasi ang pagitan ng dalawang checkpoints. Ang mga papasok ng Bulacan na kasalukuyang nakapailalim sa Enhanced Community Quarantine tiniyak na may kaukulang dokumentong nagpapatunay na emergency o for business ang pakay. Para naman sa mga galing ng Bulacan na nais pumasok ng Pampanga, ganun din ang sitwasyon. Bawat pribado at pampasaherong sasakyan ay hinahanapan ng ID at Certificate of Employment. Kung hindi esensyal ang lakad, matutulad ka na lamang sa nangyari sa biyaherong si Janine Manansala. Mula sa Kalumpit ay may bibilhin lamang daw sana siya sa palengke ng Apalit dahil mas malapit ito sa kanilang tahanan. Kung may bibili lang po sana, hindi po pinayagan. Mas marami pong mabibili dito sa bayan ng Apalit kaysa po dun sa Kalumpit. Muli namang ipinaalala ng pulisya na wala silang palulusuting hindi otorisadong biyahero. Para na rin umano ito sa proteksyon ng mas nakararami at nang mapigilan na rin ang coronavirus transmission. Pinagigipitan po namin talaga na binabawal po ang pumasok yung taga Bulacan na walang dahilan or hindi po nagtatrabaho tulad sa mga government employee or doctor or nurses po. Yun lang po pwedeng pumasok dito po sa Pampanga, sir. Ang paghihigpit sa Pampanga ay alinsunod na rin sa Executive Order No. 5 na ibinaba ng Provincial IATF. Kasalukuyan pa rin kasing nakapailalim sa household lockdown ng buong probinsya hanggang April 15. Kaakibat ng lockdown ay ang panawagan ng provincial government na huwag na munang tumanggap ng bisita sa Pampanga lalo na ang mga galing sa ibang probinsya. Hindi umano ito diskriminasyon bagkus paraan upang hindi na lumobo pa ang kaso ng COVID sa lalawigan. Hindi na ho natin alam kung may dala kayong virus o makakakuha ho kayo ng virus dito. Nitong April 5, ang Pampanga ang may pinakamataas na coronavirus fatality rate sa buong Central Luzon na nasa 2.8%. April 6 naman ay umabot na sa 523 ang bilang ng mga namatay dahil sa COVID-19. Rainiel Pawid, CLTV News.